guys! Welcome to my channel. At kung bago ka sa channel ko, welcome and don't forget to subscribe. Guys, for today's video, ano ba tong damit ko? Kasi naganyan siya mas. Nakaganito ako guys dahil malamig dito sa amin. At umuulan siya. Kaya gusto ko ng ganito para naman warm yung aking body. Okay. Guys, for today's video unboxing ako ng iPhone XX Max. At ayan siya guys. Wala na siyang plastic dahil kagabi dumating siya. Late na din nang dumating siya kaya hindi na ako makapag-unboxing agad. Nung dumating siya guys, hindi ko na mapigilan kung hindi ko makita yung laman. At excited ako dahil gold siya guys. Pagdating, talagang tinanggal ko yung plastic para makita ko. Excited na akong kalikutin yung phone ko, ganon. Ayan siya guys. At nakita niyo yan. 512 GB guys. And sabi ito, iPhone X Max Gold 512 GB and design by Apple in California. Ayan siya. At pag binuksan mo siya, ayan siya guys. Yung manual muna unahin natin. At guys, yung gamit ko ngayon is iPhone 7 Plus sa pagbablog ko. Ayan, meron nakasulat yan. Ganun pa rin guys, kung gumamit kayo ng dati ng 7, 8, 6 Plus, ganyan pa rin. Parang ito yung pin para doon sa ilalagay mo yung SIM and ganyan. And then yung sticker. Ganun lang, wala. Same pa rin sa dati. At ihuhuli natin guys yung unit. At sa loob ng box niya, ganyan siya guys. Andyan meron headset. Same pa rin yung headset. And ayan, yung ano ng charger. At guys, ang mahal-mahal ng phone na to. Pero akala ko nga fast charger na yung ano nila. Hindi pa rin. Same lang din. Ganun pa rin. At ayun, meron pang plastic. Hindi ko pa tinatanggal. At dito na tayo sa unit. Ayan siya. Oh my God, ang ganda talaga niya. Pag sa tingin ko guys, hindi siya gold ang nakalagay dito. Pero sa tingin ko parang rose gold siya na may pink. Pero yung ito, yung sa gilid na to talaga is ano talaga siya, gold. And ayan siya guys, in front is black. Makita nyo yun, nandyan yung aking ring light. Ayan, at ayan yung kanyang camera. At guys, yung gamit ko ngayon is iPhone 7 Plus sa pag-vlog. At ang kagandahan nito guys kasi meron siyang Face ID. Yung yan, tumingin ako, bukas na siya. At itataas mo siya. Sige, mag-try tayo guys sa camera kasi ang ganda ng camera daw. Kagabi kasi hindi na akong picture-picture, kinalikot ko lang. Ipicturean ko yung dito. Ayan guys, makikita nyo. Hindi ko lang alam kung makikita nyo. Talagang ang linaw talaga niya. Ang linaw ng camera. Nakikita nyo. Ang linaw talaga guys. Parang lalo na naka-ring light ako. Tapos ito dito sa tabi yan ha. Pero sobrang liwanag talaga niya. Grabe. At ang ganda niya guys. Yung parang nandito na yung time, and then ano ng battery, yung wifi. At dito talaga kasi sanay ako sa iPhone 7 ko na yung merong circle dito, yung button. Hindi na ako nasasanay. Kaya kagabi, paano ba yan? Ganun lang pala. Gaganunin mo siya tapos kung i-cancel mo yung mga na-open mo ng apps. At guys, nakakaloka siya. Parang hinawakan mo lang yung phone mo. Pagtingin mo agad,
nag-open na yung phone mo at nakabukas ang aking location. Ano yun? At yan siya guys, talaga. Ang ganda-ganda niya. Okay, guys. That's all. Thank you for watching and see you on my next vlog. Annyeong!